So, hi guys, again and again, I am Miming Balad and welcome to my channel. So, kaya kung bago ka pa lang dito, huwag mong kakalimutang i-like tong video na to. And of course, subscribe ka na rin, click mo yung notification bell para ma-notice ka sa iba kong mga video. So, for this video nga guys, is mag-unboxing tayo! Yay! So, ito, unboxing lang natin tong dalawang order ko from Ate Girlie. Ate Girlie, kung gusto nyo mag-order sa kanya, just PM. Ito yung Facebook account niya. And sa Shopee. So, nain natin itong in-order ko in Shopee. So, anong tawag dito? Wala yatang nakalagay. Walang. So, ito, I think ito yung tripod na small size siya. Small size siya na tripod. So, nag-order ako ng vlogging equipment. Tingin ako ng vlogging equipment. Gagamitin ko sa pag-vlog ko. So, ito nakahanap naman ako ng dalawa. So, for the day, unboxing natin sila. So, ito nga yung in-order ko from Shopee. Thank you, Shopee. Sharan! So, ito siya. Ito siya, guys. Ano, may ginagawa ka in the table, ganun, pwede mo nang himpatong yung camera mo, ganun. Kapag solo vlog ka, ganun, pwede mo itong magagamit. Like me, wala akong kasama, wala akong nag-video sa akin. Nag-video lang pa, binibidyoan ko yung sarili ko. Kaya need ko lang mga ganitong equipment. Charan! Ito yung in-order ko from Shopee. Ito may ilalagay yung phone. Then pwede rin pag travel vlog, pwede mo siyang gawin ganito. Diba? Double purpose siya. So, ito yun guys. Ito na yan. For only 169 pesos. Ito na siya. 169 pesos. Yan. And then next, in-order ko naman kay Ate Girlie. So, I think small size lang ito ng tripod. Kasi parang tripod din yung style niya. And then ito, yung big size yata ito ng tripod. So, yung tripod. So, parang ganun din siya. May ganito rin. Yung parang tulad yung sabi ko kanina, parang ito yung big size nito. Maliit. Ito yung maliit na tripod. Siguro ito yung malaki. Hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Basta nakita ko lang siya sa Shopee, sinerch ko, yun na, lumabas. Then to, unboxing naman ito. So, ito siya. Yehey! May vlogging business na ako. Gagamitin na ako ulit pang vlog. So, hindi ko naman kasi nagagamit yung ring light ko in outdoor. So, naghanap ako ng ito, vlogging equipment na pwede kong gamitin pag nasa outdoor ako. Kasi itong ring light na ito, magagamit mo like indoor of house. Pwede pang labas, pero pag may current, kasi kailangan yung light niya. Kaya nag-order ako, naghanap ako ng ganito. Malaki siya, mahaba. Ano siya? Meron pa yata dito. Meron pa.
Pwede mo siyang ganito guys. Ganito. Kung gusto mo ganito yung video mo. Ganito. Meron siyang ganito. Para makita mo kung straight yung video na or straight yung phone mo naka-straight. Okay siya. For only 350 pesos. Thank you to Birdie. Para kapag iganto-ganto yung video mo, hindi siya magalaw, diba? Kasi pag nagaganto tayo ng video natin, is nagagalaw siya. So, ito siya. And then, so ito na siya. For only 350 pesos and 169 pesos. So, small size yata ito ng tripod and big size ng tripod. So, ito, yehe, may vlogging equipment na ako, may gagamitin na ako pang vlog. Siyempre, mahalaga to, di ba? Gastos lang ng gastos. Kahit wala ko masyadong subscribers. Kaya guys, please help me naman, no? Kaya kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka naman na. So, ito yung first na in-order. And this one. So, ayan guys. Thank you for watching again. At kung di mo pa napanood yung mga iba kong videos, panoorin mo na at least 3 to 5 minutes. Thank you. And like, of course, subscribe. Click mo yung notification bell para ma-notice ka sa iba kong mga video. Again and again, I am Winwin Balad. Thank you for watching. And for this month, or 1 month na ng channel ko, is naka 74 subscribers na ako. And thank you to all. Thank you sa inyo mga 74 subscriber ko this month. At sana next month, I hope na mas marami pong magsasubscribe sa channel ko. Kaya kung isa ka na sa magsasubscribe, advance thank you sa iyo. Thank you very much. And please stay permanent subscribers. Thank you, ingat lagi.